Hello guys! Welcome back sa ating channel and today mag-unboxing tayo ng ating Boya MM1 microphone. Ayun, at excited na akong gumamit nito dahil inaasam-asam ko to. Medyo matagal kong nakuha yung gusto ko. Pero ko muna, mag-video muna ako through cellphone. Hindi naman masama kasi okay naman yung yung output ng video. Marami na akong na record ng mga video. Gamit lang yung Vivo phone ko. Ang gamit ko so far is yung Vivo V9 ko na phone. So, yun lang yung ginagamit ko na pang video, pang record ng mga videos ko. And minsan kasi napupuna ako, medyo hindi na filtered yung ingay ng background. Tsaka kung minsan parang yung salita ko nagiging parang parang duwende. Yung parang yung filter ng salita, hindi ganon kaganda. So, mas gusto kong bumili. Sabi ko, bakit hindi ako mag-try kaya nitong ng Boya MM1? Kasi, marami kasi nagbebenta at in the same time, marami akong nakikita sa YouTube na bumibili ng Boya MM1 sa mga beginners na gaya ko. So, I like to try out kung maganda talaga siya kasi marami din ako nakita ng mga videos na medyo okay din naman. So, ayun, nag-try ako bumili ng ating Boya MM1. So, i-unbox natin siya ngayon at ipapakita natin sa inyo kung ano yung laman at kung ano yung trial. Yung naman ang gagawin ko Itatry ko yung video na walang filter, walang audio, and also gamit yung Boya natin na MM1 na binili natin online. So, let's see guys, and let's unbox this one. Okay, so ito yung laman ng ating Boya universal cardioid microphone para sa ating pagbablog. Ang laman nito, ayan, so andito na nga siya at buksan na natin. Tcharan! So ayan, so meron siyang fur. Ito yung nilalagay sa pinaka shotgun ng ating microphone. Insert mo siya dito. Like so. Ayan. So, insert mo siya dito. Ayan. Insert mo siya. And then, meron siyang cord. Ito yung galing dito. Galing dito sa pinakadulo ng ating microphone through papunta sa ating cellphone. And meron din tayong isang extendable na cord. So, dalawang cord ang nakalagay dito sa box and meron siyang handle. So, dito natin ilalagay yung ating microphone, and meron siyang sealed kung hindi mo siya ginagamit and gusto mo na siyang i-keep. So, ilagay lang natin dito yung kanyang Boya bag. So, that's pretty much it, yung laman nitong cartoon niya. And I'm so excited na gamitin tong Boya natin na microphone. So, yeah, ita-try natin this out. And very cute talaga siya. So, matagal ko nung gusto to na bilhin. Presyo nito is 880 so far sa Shopee, and meron din sila sa Lazada and sa ibang mga online store. So, I choose Shopee. So, dumating siya ng 3 days sa akin. And, ayun naman, very smooth naman yung naging transaction ko kay Shopee. And, that's it. Medyo nga lang siya. Medyo crumpled na yung box ng ating Boya. But, I don't care as long as okay yung ating mga gadgets. So, that's it. Test natin guys yung ating video ng walang microphone. So, naririnig nyo ba yung ingay? So, merong video na piniplay kami. So, hindi ko alam kung naririnig nyo. Pero, definitely maririnig nyo sa background. Naririnig nyo ba? So, ganyan yung effect ng ating video ng walang microphone attached. And, subukan naman natin kapag may microphone attached gamit ang Boya nito. Okay, so yan naman yung ating video with ating Boya microphone MM1. So, ayan.
Mas maganda ba yung ating naririnig? So, compare natin yung ating video kanina. At natin guys yung ating video ng walang microphone. So, naririnig nyo ba yung ingay? So, merong video na piniplay kami. So, hindi ko alam kung naririnig nyo, pero definitely maririnig nyo sa background. So, you can see the difference between the two. Kung ano yung video na mas malinaw and mas clear yung speech, yung ating salita, mas maganda, mas naririnig, at walang halong mga echo or walang halong mga ingay. Nafi-filter siya yung ating audio. So, ayan. May video pa rin tayo guys na piniplay in the background. So, kung may maririnig kayo na konting ingay, so, tingnan natin kung ano yung lalabas sa ating boya. Kung mas maganda ba yung ating audio kapag may boya. So, that's pretty much it yung ating video. Gamit yung ating boya, unboxing natin ng ating boya MM1. Ito. So, ito yung ating kailangan kung bago ka pa lang, kung isa ka pa lang newbie sa pag-vlogging, gawa ng video, or pag-vlog, or dito sa setup na, na, yung bago pa lang yung setup mo na wala ka pang masyadong magandang gadget, wala ka pang anything. So, I think, sisimula ka muna sa Boya MM1. Kasi, kapag nag-invest ka na, doon sa pinaka high-tech na mga gadget mo. So, nasa sa inyo kung may pera kayo, kung wala naman kayong pera. So, why bibili ka ng mas mahal, 'di ba? So, doon ka muna step by step bago kayo makarating doon sa pinaka high-tech na, kung medyo gumaganda na yung kita. So, yun, saka ka palang bumili ng 'di ba, ng medyo high-tech na rin na gadget para sa iyong pagba-vlog or pagbi-video, ganon. So, ayun lang guys yung ating video unboxing dito sa ating Boya MM1. And ayun nga, na-try natin yung difference between the two, na walang boya, at walang audio, na walang filter yung audio. So, kung gusto niyo rin bumili ng boya, you can try shop in Shopee, Lazada. Meron din nagbebenta sa mga online store. Marami nagkalat sa mga online store. And ang price nito is nagdi-differ sa mga sellers from 800 plus up to 1,004, mga ganon. So, ayun. Thank you again guys for watching my video, unboxing video is Boya MM1. And see you again sa ating next video. Bye!